Bahin sang putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 27 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto Pizza 26 sa bulan sa Abril tuig 2022. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga la1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong udto pag-updang kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton nga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa makita ka mabatayan kita pagi sa Facebook Live,
kag subuman YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa mga nagapanguna nga balita lokal. 4 ang nagkalamatay bangod sa COVID-19 sa siyudad sa Bacolod sa silang bulan sang Abril. 1,200 ka mga mangingisda ang nagpaidalom sa fuel subsidy sa BFAR. Kag subong man, Attorney Celes sang Napulcom nagatag sang iya sini assessment sa Bacolod City Police Office. Mga eskwelahan nga gamiton bilang polling center diri sa probinsya ang preparado na. Kag sa aton nagapanguna nga mga balita nasyonal, sa aton nga mga top stories of the day, amendment sang deregulation law hindi mahingagaw sa administrasyon ni Duterte. Kag sa balita international, Russia nagpaandam si Estados Unidos nga magalala ang kinagamo kon sa tiyon nga magpadayon ang ilang pagbulig sa Ukraine. Ang naton mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international, aton ikapangalagad karon sa pang-Martes edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Kag samtang sa piyak kabahin mga kabyanan, balikan naton karon dugay-dugay ang pila ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. No, ilabi na gid ang ining sa bahin mga kabyanan sa pila ka mga ginahatag karon nga ayuda sa aton gobyerno para sa mga nalisda naton nga mga kauturan, mga mangunguma, mga mangingisda kag subuman mga jeepney drivers. Kuha naton karon dugay-dugay ang report mga kabyanan ni Bombo Franz Andrew Burgos. Ini may kantanan sa mga mangingisda nga napidalo mangalibad mo sa fuel subsidy program. Kag may araman sang fuel subsidy ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Di may araman magali ayuda, may fuel subsidy. Pero daw wala gid maganubo ang ang presyo sang mga isda. No, sa pamalaklo naton subong sang isda, ang kilo sang ordinaryo lang ang mga isda sang una nga tagpila man na ganing kilo tag 120. Subong mga kabyanan ang ordinaryo nga isda tag 260 na ang tagsa ka kilo. Mayara kilo sang isda nga tag 450. Kaya ang rason sa mga mananagat, mahal na ang gasolina, mahal na ang krudo nga ginatughong nila sa ila sini nga mga sakayang pandagat. Pero ari gali damo mangali sa mga gintagaan sang subsidy, no fuel subsidy, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa bahin sa sini mga mangingisda. Tiway sang dapat nga o kung wala sang rason nga itaga lumapaw naton ang presyo sang isda kay may ara mangali sang fuel subsidy ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. No, sa bahin sa sining gina problema naton subong nga pagsaka sang presyo sang gatong, subong gani nagsaka naman liwat, no, ang presyo sang petroleum products. Kag hindi lamang petroleum products ang nagsaka, pati man ang aton nga gatong niya sa kusina nagsaka man. Subong sobra na 1,000 ang balor sang isa ka 11 kilograms nga cylinder sang liquefied petroleum gas. Kung magsubong sini, daw mabulubudlayan kita kay hindi lamang niya ang gasolina o kung ang crudo ang nagsaka, kundi lakip naman banwa ang ining mga gatong naton nga ginagamit naton sa tagsa kapag luto. Ang matabo sini balik ta sa kahoy, galing kay way naman ta sa kluwaon nga kahoy. Kung balik ta sa uling, mahal man ang uling, ati way nagkikita mahimo, no? Ara nagkita sa punto nga ang tanan nagasaka. Kag bisan pa gani ang presyo sang bugas, hindi mo na ni mapanubuan.
dreaming na iyang magsiling kaya nga mapabalik naton sa 20 pesos ang kilo sang bugas. Paano naton mapabalik sa 20 pesos ang kilo sang bugas? Kay 2022 na kita subong. Ang aton niya, why tayo nagapa-atras mo, nagapa-abanti kita? Bisan ang presyo sa mga balaklo, nagasaka. Kung magsiling kita yang panubuon ta ang presyo sang bugas sa tag 20 pesos ang kada kilo, paano na matabo karon kay wala man magpanubo sa presyo ang abono? Why man magpanubo sa presyo ang fertilizer? Wala man nagpanubo sa presyo ang mga nagatrabaho sa kampong, nagatrabaho sa talabnan, sa imo ginasweldo sinisila. Ti ang production cost masyado ka taas. Ti kun masyado ka taas ang production cost naton mga kabyanan, paano naton mabawi kung ang pagbakal sang humay sa perti kanubo nga presyo? Perti kanubo nga presyo per kilo. Hindi naman na pwede mabaligyan sa taga 3 pesos per kilo or 5 ka pesos per kilo ang humay. Kay masyado na giniyak ka hindi mangin na paborable para sa mga mangunguma. So butsilingon, salamat lang kita sa mga dulidiskwento kag mga solo subsidies ng gobyerno sa fuel, sa mga mangingisda, sa mga nagabiyahe sang jeepney. Dapat hindi lang mangingisda ang atagan man sang fuel subsidy, kundi lakip naman ang mga mangunguma. Kaya nagagamit naman sa makinarias mo, bisan sa mga talamnan na lang, nagagamit sang hand tractor sa paglinas sang humay. Isang una ginalinas man natin subong gina-threeser na siya. Tiyan mo ni, ang pamangkot ng galing hasta saan makasustinar ang gobyerno, magatag sang fuel subsidy. Kung na ito na naisubong ang report sa Piyakalinya, Bumbo Franz Andrew Burgos. Please come in. Subong, yes, Bumbo Dan, nasa subong ni ngation na rin na, no? May pila ka mga subsidies diri sa aton, especially sa Negros, Bumbo Dan, nga pwede na ma-release, no? Kag mapanagtag, especially sa mga nagakinanglan, no? Kasi mga beneficiaryo, Bumbo Dan, no? Kaya because makitaan kita natin kung ano subong ang isa sa mga problema man sa atong ekonomiya, especially niyang pagmahal sa produktong petrolyo. Nga mo ni Bumbudan ang isagit sa mga ginasaligan man sa aton nga mga kotoran, especially no, way labot sa mga transport groups Bumbudan, no, mga drivers diri sa aton, public transport man, kag mismo mga pribado man nga mga salakyan. Kung wala ni Bumbudan, hindi gina sa maka biyahe, no? Because kang ilan nga mga salakyan din nagakinanglan kisang nagakaigo man nga mga gatong o kung mga produktong petrolyo Bumbudan. Tigali subong amuning naging mahal ay may ginasiling sila Bumbudan nga ang excise tax, no? Amunin siya dapat ang pag-taxon. Pero galing po natin mismong gobyerno hindi kaya magsugot nga dulaon ang excise tax. Kaya because trillions of pesos o kung billions of pesos ang madula man mismo sa kaban ng gobyerno. So may pila rin Bumbudan ka mga ahensya sa gobyerno nga nakakita gid, no? O kung nakapagita sa paagi or ang ilan nga mga inisyatibo Bumbudan nila pagid nga pasanyog, especially sa pag-provide ng dugang nga benepisyo kag bulig sa aton nga mga kauturan, no? Way labot sa drivers but also Bumbudan ang atong mga kauturan nga mga mangunguma nga nalakinanglan gid man sang gatong, no? Para sa makapadayon kag bulig man sila ning mga kaumahan Bumbudan. Way labot sa mga farmers but also ang aton nga mga mangingisda. Kay because Bumbudan ang ilan nga mga motorbangka Bumbudan. Ang mangingisda gid ang dapat nga tagaan sang fuel subsidy kay once nga wise la sang fuel subsidy, perti man kamahal ang baligya sang ilang isda kay irason man nga perti kamahal na sang fuel ti tanawa lang presyo na sang isda subong. Do haluson ka na makabakal sang isda para isudan. Sang unaya magsulusudan ka lang isda do pigado na. Subong do pigado ka na kay isda lang imong nga sudan. Why hindi ka makasudan karni? Subong mas barato pang karni kaysa isda. Makasiling ka pa gani nga baw ka big time, sudan niya isda. Correct. Eksakto gid Bumbudan. Kaya isa pa dati yung mga kauturan natin ng mga mangingisda. Siyempre Bumbudan, kung gusto gid na nila magpalayo wala, no? In terms nga makakuha sa sang damo ng mga hulik ng isda. Kinanglan gid nila Bumbudan magpalayo. Kung sa din pagisa makalabot nga mga lawod Bumbudan. So kinanglan gid nila no? Kay galing
Ang problema lang is subong Bombodan, limited ang ilaning nga mga distansya no nga mapalapitan no kung mapadulungan, especially sa may mga motorbangka, no? Kaya because ang isa sa mga problema, tiyan mo ring mahal ang presyo sa produktong petrolyo. So limitado Bombodan ang pag-consume nila no o kunang paggamit ng ilaning nga mga motorbangka in terms sa pangista man Bombodan. So subong ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR Negros Occidental, na nasabi nga paidalo Bombodan sa Department of Agriculture, may mga allocated ng mga budget for this type of Bombodan, huli ganalit sa gobyerno na pag-akay sila sa kinatawag ng fuel subsidy. So, rin na ito Bombodan ipakikagutan ang BFAR Negros Occidental sa ilaning officer in charge no nga sa kay Ma'am Mariangel Saho Abito Bombodan. Kung kamusta diri sa aton sa Negros ang ilaning plano to distribute sa sila nga mga ayuda para sa aton nga mga mangingisda. So diri Bombodan sa region actually may ara sa hindi magdubo sa 250 million pesos nga allocated budget para sa aton nga mga mangingisda, no? So diri sa aton Bombodan sa Negros Occidental hindi magdubo sa 1,200 ka mga beneficiaries or mga mangingisda ang makabaton sa nasiling nga fuel subsidy nga hindi magdubo sa 3,000 pesos Bombodan, no? So ang ilan nga mga guidelines or in terms sa mga pagpili sa sining nga mga beneficiaryo, dapat Bombodan may mga nagkakaigo sila nga mga papeles nga nagapakita nga sila ang certified nga mga fisher folks or mga mangingisda dire mismo sa Negros Occidental, especially sa mga areas Bombodan nga mga local government units no nga sila ni Bombodan ang napaidalom kag makabaton sa sining nga mga benepisyo. Pero gina-check mismo Bombodan sa BFAR, especially ang iling mga lista bala kung sino ning makabaton kag avail sa sila ning ayuda or benepisyo ngali mismo sa BFAR Bombodan nga 3,000 pesos nga fuel subsidy. In-check nila ang 2015 nga list sa sini nga mga fisher folks no kung mga mangingisda nga dra sila Bombodan nag-check because nga gin-double check nila because ang nagligad nga mga Tinoy 2022 nakita sa 2015 pa ni sila nag-base nga mga beneficiaryo or listahan Bombodan. Diba siguro may ibanda may nagkala taliwan na or ibanda siguro Bombodan doon hindi na sabi ma-consider as mang-invalidate na sila bala no kung validated ang ilabing nga mga names dira in terms sa mga beneficiaryo para maka-avail sa sining subsidy Bombodan. Amo na nga gina-check gid no kay actually Bombodan into 4,000 dapat kin double check kag invalidate gid mismo sa BFAR nangin 1,200 na lang ang pwede makabaton. Pero Bombodan may tendency pa ina nga magdugang ang number sa mga beneficiaryo nga mga mangingisda no kag maka-avail sa sining bulig alin mismo sa gobyerno. Kung tanaw na ito Bombodan, parang 1,200 ka mga beneficiaryo, i-multiply tabi sa 3,000 pesos nga ayuda, hindi magdubo Bombodan into 1 or 200 plus million pesos na pwede mabaton sa mga mangingisda diri sa aton sa Negros Occidental Bombodan. Bombodan galing amo na once na yatag. Yes, that's right kid Bombodan. Do kay talang gid man kay so far duway pagit sila sang hindugang nga mga guidelines kon may madason pagit nga mga ayuda. Pero siguro Bombodan same man sa mga diri sa aton bala nga mga mangunguma, same process lang gid gyapon kag same system lang gyapon Bombodan kay kung ikumparar natin sa mga mangunguma, may cash card ni sila nga ginabaton no nga swipe lang sa mga accredited nga mga gasoline stations nga pwede dira magamit ang nasilining nga mga cash cards no para makakuha sila kag maka-avail sila sang dugang nga mga gatungo ko nang magamit ng ilang fuel subsidy Bombodan. Kag let's be clear lang, hindi ni siya cash no same man sa mga diri sa aton sa Department of Agriculture. May card lang sila Bombodan nga kinahanglan lang nila swipe sa mga accredited gas stations for this fuel subsidy Bombodan. Kaluluoy ang mga mangungumang adto na sa mga kabukiran kag mga malayo na bala sa kabiasnan. Oo. Iwain mo na lang mag-swipe sang card. Amugid Bombodan. Kaya isa pa daan ang concern niya sa Department of Agriculture is ang personal ba lang nga number, no? Personal contact sang nasiling nga mga beneficiaryo kay because Bombodan ting iban we understand kag kabalugit kita kung anong sitwasyon sa mga mangunguma kag mga mangingisda nga especially medyo malayo-layo sa mga sa proper sang banwa kag syudad, no? So amo maning rason kun nga ang mga mangunguma to nga sa mga malayo na nga mga kaumahan way gini maka-avail sa sining mga
makuha ining bisan pa utang na lang sang gobyerno nga kapitalisasyon nila nga wala sang interest. Correct. Hindi man maka-avail dito man gyapon makapangulam sa 5 por size kay pwede man ka damol sang papilis ka pagapirmahan makadto ka pa Correct. sa bangko. Correct, kid. Bukit mong budan, no? Kaya kundi So- budlay sa para sa ila kay ang mga iban tong mga mangunguma nga mga no read no write man. Oo. Paano pa makadto pa to sa bangko? Correct, kid. Kay ang patakaran sa gobyerno siya do ka id nga kuno abi pertigidya ka halong sang gobyerno nga hindi makawatan pero sa pagkamatuod grabing kinawatay sa Correct. pundo. Ang bukit mong budan ni sakto gid na, no? Kaya mismo yung ang makaluluoy dire mong budan ti ang mga magpubuluyo, especially yung mga pigado bala. May imbes na ang ano ni kani mong budan ang mga specific amount gid bala tani nga bulig nga mabaton ti ano man ako ron kay may mga located budget yang agin talana gid para sa amo nga mga subsidies. So wala tayo makabalo mong budan kung paano na tara nila galawon dira no kag pagbaon ng ilang mga madamang-damang dira sa mga naitaas na nga mga posisyon, no? Kagang ang mga pubuluyo, dire mo po sila, gahulat naman lang yan mo, no? Kaya kung anong mabaton nila, okay naman lang sila, conforme naman lang sila, kaysa sa wala naging sila may mabaton, pubutan, no? So, gina-check this po sa BFAR, no? May mga guidelines na bumbutan nga ginasunod, gid, no? Nga mga pagsulundan, gid, kung sino dire, maka-avail sana sila nga ayuda para sa mga mangingisda diri sa Aton Negros, Bumbudan. Bumbudan may pahayag diri sa Aton kag dugang impormasyon. Ang OIC o officer in charge ng BFAR Negros Occidental nga si Ma'am Mariangel Saho Abito. Ang conducta sa inspection pertains to the mobility sa aton kapulisan, LCU support, ang personnel, ang move shoot capability nila, firearms. So ang assessment Daligid lang kay ang subsidy diri no amo ni ang unod Bumbo Andro. Bumbudan. Okay, sige. Yes, So Bumbudan, no? welcome tala na karon dugay-dugay no Okay. ang pagpayag ni Ma'am Marian Abito no sa Yes. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Yes, Bumbudan, no? So ato ni karon nga ibalikan na Bumbudan, no? Para makadugang pagit kita, no, sa mga dapat obrahon bala sa ato ni nga mga mangingisda. Kung ano gid man ni Bumbudan ang ilan nga mga dugang kag basi bala sa ilan nga mga papeles dira, no, imbes nga mangin validated kag qualified na Bumbudan rimanaso kasi normal lang alang pa sila, no, kay ano sila, no, na kulang galing ilang mga papeles. Well, Bumbudan ti ara na ginahulat naman lang ang releasing kag makatag na sila Bumbudan sa sining nga mga specific numbers sa mga benepisyaryo para sa sining nga fuel subsidy, Bumbudan. Okay, sige, salamat kay Bumbo Andro. Yes, Bumbudan, kag live diri sa patrol ni si Bumbo Francis do Burgos para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Franz Andro Burgos 46 minutos na nakaligad sa tagnang alas 11. Magabalik mga kabera ng ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active case. Pabalik mga kabenan sa ito na pangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 6 minutos ang nabilin ka magalangan kita sa tag ng alas 12 nga gawin ko ng report ni Bumbo Carla May Defensor. May assessment kay ginimo ang Napolcom Region 6 sa pagbisita din ato ni Celes sa Bacolod City, no, kag nagdirekta dito sa may Bacolod City Police Office. Yan ang detalye, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, padulong din no. Napolcom naging na din sa Negros Occidental Abacodan para mag-conduct ng audit and inspection sa nandiring nga mga police stations diri sa Negros Occidental. Upod na dira no ang Bacolod City Abacodan. So mayroon siyang assessment ang Napolcom sa area sa PCPO Abacodan. So ay ila sining assessment ko nang ila sining concerns na nakita diri sa area sa PCPO Abacodan amo ang kinahanglan sa suporta ang PCPO, especially sa ila sininga ginagamit na fuel Abacodan sa pagpatrolya kag sa ila sininga mga police stations Abacodan. So ini kinahanglan nila no ang suporta para sa ila sininga fuel Abacodan at same time ang mga ang mga makakala o mga kinahanglan no sa ato sininga police stations diri sa syudad sa Bacolod Abacodan. Kasi ang ini nga pagkandak sa extraction, so ini bamadan gina-check diri ang mobility sa mga kapulisan, ang support sa LGU sa mga personnel Abacodan o kon ang PNP personnel diri sa pulisan sa Negros Occidental kay sa BCPO bamadan. So muna ang gina-check no sa ato sininga sang Napolcom Abacodan para to ensure man no nga maayo man ang proteksyon sa ato sininga mga kapulisan bamadan. So muna isa ka mga concerns no sa BCPO Abacodan nga kinahanglan man nila sa suporta sa fuel Abacodan para dito magamit man nila sila sininga pagpatrolya sa paglibot diri sa syudad sa Bacolod. So ginduga na lang ini no ato na kaya Attorney Joseph Pasangis sa Abacodan na Regional Director gindungan na lang ini nila sa pag-audit no pag-inspect ang Negros Occidental Police Provincial Office ng ang PCPO. So tanan diri nga mga police stations sa Negros Occidental kag Bacolod City ini ang ila sining na padulungan Abacodan ang nakamanitaya sa Negros Occidental. So ang mga LGU Abacodan nagahatag man no sa maaton sining nga mga kapulisan nagasuporta man sa aton sining nga mga kapulisan isa po nagahatag man sa mga kapulisan kasi syempre Abacodan ang iban diri isa man sa adlaw nga naga-duty no bilang isa ka police personnel ila sining duty is just for hard man to kay sa Abacodan alak-alak man ila sining nga pag-duty pero nagatilir gid ni sila sa police station. So nagapangayo gid sila sa suporta Abacodan. So Abacodan pamatian natin ang pakayag kay Attorney Joseph Pasangis. Ang conduct sa inspection pertains to the mobility sa hatong kapulisan, ang LGU support, ang personnel, ang move shoot capability nila, firearms. So ang assessment sa BCPO is about they need more support. Yung support siguro dala mo makita siguro ang kinanlano nila na siguro they need more support siguro sa amon assessment I mean sa fuel bala para sa ila pagpatrolya kag mga police operations man tapos ining multitasking man sila which is
common man nowadays in every agency naga-multitasking kita, no? Inaya mo na objective na siyang comment. That is not a complaint, an analysis or an assessment on the needs of our police unit. So they need more support. Tapos ang burden sila mo ng multitasking. Kag siguro ang on the support pala sa mga pulisan sa ilang kung ano ang sa daily needs pa nila dira Sa mga siguro has to do with their staple food support Walo ka naman ako staple food support siguro ito ba natural daw nagkakaon ng pulista siguro has to do with nanong movement sa ilang ang buot silingon ng bugas bala nila daw muna. Yes, sir. Okay. So, mga basic bala sa operation sa opisina sa police units na natural pulaw ang pulista sa mga kabanuhanan so far ang support sa mga ginatagaan bugas sa mga pulista do given man na siya wala man sang malain dira kay that is part ng LGU support mo. So it has to do with the fuel ang ilang basic nga mo nga need kag multitasking kag lack of personnel. Ang lack of personnel very common na alin sa una. Tamo to multitasking lack of personnel sige man ang aton nga recruitment process mo. Tapos sa distribution man na sa PNP sila na nayakabalo dira. We do not interfere with the distribution unless there are concerns na dapat nila i-address sa amon. Sa facility nila sa station so far okay man niya sa ila so wala man gina-raise niya do major complaint. Pero importante sa mga stations may comfort room, may matulugan na ng pulista. So basically hindi mo man ma-expect na nami gid importante may hara lang sila nga mapawayan man sa mga kapulisan nga disente man ang lugar malimpyo makapaway man mga kapulisan kag maka-attend man sa personal needs nila sa maayo. yes. Para ang pang-serbisyo sa tao maayo. Naka-audit na kami ka-inspection sa province sa north tapos nag-south naman kami. So then side hindungan na lang na namon bilugan sang Bacolod City and Negros, the whole of Negros Occidental. Iisa na lang, sir, ang dali sa Mag-schedule na kami, dire-diretso na siya. May interruption man, it has to do nga may mga schedules nga regional concerns and other concerns. Okay. Kag ang mga events man nga nakatabo sa field, nag-adjust man kami. Bombo Carla. Bombadana mo ito ng pakayagi kag Attorney Joseph Salisa Bombadana Napolcom Regional Director Bombadana. Bombadana mo inang report igikan sa patrol ni Cebu kung kalamida pagpatara sa papansakad ng Pilipinas sa Pag-all number 1 sa Bacolod. Basta Bombo. Salamat gid Bombo Carla may defensor. Ang assessment mga kabyanan ni Comelec ako ni Napolcom Regional Director Attorney Siles sa pagbisita niya sa Bacolod City Police Office. 1 minuto ang kaligat sa tagnang alas 12 dugay-dugay mangin kaupo na naton ang Bombo News Center. Yan ang Bombo News Center para sa tunong Bombo Network News. Standby. Magandang tanghali Pilipinas, araw ngayon ng Martes, Abril 25 taong 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang social media account ng tagapagsalita ni dating Senador Bongbong Marcos Jr. sinuspinde ng Facebook. Ang Comelec naman may initial findings na sa ilang deactivated record ng mga botante. Ilang deactivated maaari pa ring makaboto. 1,000 bill na bagong pera na gawa sa polymer banknotes na umaabot sa 10 million inilabas na ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Pagdinig naman sa Regional Wage Board sa magkakaibang petisyon para sa aumento sa sweldo, ipinaapura na ni Labor Secretary Bello. Yes, sabi pang mga headlines, Pinoy naman pasok sa quarterfinals ng MasterChef sa United Kingdom. Yung sikat na Filipino dish na adobo abay ibinida rin sa kompetisyon.
At sa ating international news, US top diplomat muling bibisita sa Ukraine sa kabila ng banta ng World War III ng Russia. At sa atin namang sports balita, ang Boston Celtics ang kauna-unahang team na pumasok sa second round ng NBA playoffs matapos ma-sweep kanina ang Brooklyn Nets. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Bruno. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, abay, suspendido na ang social media o ng social media giant ang Facebook account ni Atty. Vic Rodriguez. Siya ang spokesman at chief of staff ni Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inamin mismo ng abogado na sinuspindi siya ng FB Meta dahil sa sinusuportahan nito si Bongbong Marcos. Ang Meta ay ang pangunahing kumpanya ng Facebook. Batay nga sa mga screenshot na ipinakita ni Atty. Rodriguez, sinabi ng Facebook na ang kanyang account o aktibidad dito ay hindi daw sumusunod sa kanilang mga pamantayan ng komunidad o community standards. Sinasabi pa ng kumpanya na may 30 araw isang buwan si Atty. Rodriguez upang hindi sumang-ayon sa desisyon nito. Sinabi naman ni Rodriguez na ang pagsuspindi ng kanyang account ay tinatawag niyang censorship of the highest degree and interference on the Sovereign Act. Samantala naman sa ibang balita, ang COMELEC may initial ng findings sa ilang mga deactivated record ng mga botante. At may nakong impormasyon dyan, si Bombo Dennis Samito. Natuklasan ng Commission on Elections na ito ay dulot ng clerical error. Yung karamihan doon sa mga botante na nakatala bilang deactivated ang kanilang status doon sa kanilang mga ginawang checking sa record ng Commission on Elections. Ito ay ilang araw lamang makalipas ang pagsasapubliko ng poll body ng naturang application sa pamamagitan ng internet kung saan maaaring makita ng isang botante ang kanyang voting status sa nakalipas na 2 hanggang 3 halalan at kung makakaboto siya sa darating na May 9, 2022 elections. Ayon kay Commissioner George Erwin Garcia, may mga nakita na silang pattern ng mga pagkakamali at karamihan umano sa mga ito ay yung pag-search mismo ay may problema. Habang yung iba naman ay hindi nakapag-fill up dun sa voters list na kinakailangan lagdaan pagkatapos na bumoto. Ibig sabihin, dun sa entry na pinagkunan ng local COMELEC offices ay hindi nakasama yung boto ng ilang individual dahil hindi sila nakapag-participate doon sa record. Batay doon sa nagre-reflect na data ay lumalabas na hindi sila aktibo sa nakalipas na mga halalan dahil nga hindi sila pumipirma doon sa voters log. Kaya naman paalala ni Garcia, dito sa paparating na eleksyon ay siguraduhin na masunod ang lahat ng panuntunan kasama na yung pagpirma sa voters record para sa susunod na eleksyon ang status ay aktibo. Ibig sabihin ay regular kang bumoboto sa mga nakalipas na eleksyon at yung paparating na halalan ay maaari ka ding makapag-participate. Yan ang inaasahan nila at kung sakasakali man daw na may mga makikita pang error ay bubuksan next week yung kanilang hotline na siyang tutugon dito sa mga usapin na ito at magkakaroon din sila ng mga personnel na idaragdag upang sila yung mag-check at tumulong doon sa mga kababayan natin. Pero pinakamabisang paraan ngayon, Bombo Elmar, para ma-check properly yung inyong record ay doon sa local COMELEC offices. Huwag na raw gambalain pa yung main office ng COMELEC dahil hindi sila yung tagapag-ingat ng kabuang data, kundi kung may mga question ukol sa entry, ito naman daw ay nanggagaling sa local COMELEC offices, doon maaaring sumangguni ang mga individual, lalo na yung natuklasan nila na hindi active yung kanilang status para sa pagboto. Bombo Elmar. Bombo Dennis, may kasamahan tayo dito, medyo nakahinga ng maluwag. So may pag-aasa pa pala siya, Bombo Dennis, dahil sa pag-check niya doon sa voters finders ba yan, doon sa tinatawag naman sa COMELEC website. Finder. Oo, Voters Finder, wala yung pangalan niya. So may chance pa pala ito, Bombo Dennis. Oo, at dito, Bombo Elmar, hindi nag-iisa yung tinutukoy mo dahil maging itong dating maestrado na si Justice Panganiban, lumalabas na hindi rin nagre-reflect yung kanyang data doon sa naturang application ng Commission on Election. So,
kinakailangan lamang ng proper checking at magpatulong na rin doon sa mga COMELEC officials doon sa local level para at least ma-counter-check, ma-verify yung mga data na maaaring tingnan para may pagkumpara, Bombo Elmar. Tama yan. At malaking tulong din pala ito sa inyo pa lamang, Bombo Dennis. Doon kung wala man silang magawa dyan, i-check na nila yung voters finders na yan at para ma-double check nila. Sabi nga, tama yung payo mo, Bombo Dennis, kung wala man dito sa website ng COMELEC sa mga susunod na linggo ay nakapaskil na yan doon sa mga presinto sa kanilang mga lugar. Di ba, Bombo Dennis? Tama yan, Bombo Elmar. Bago ka bumoto, makikita kang listahan ng mga pangalan ng mga botante at doon mismo sa loob ay may pipirmahan doon. So make sure na makakapirma ka doon sa voters log na inihahanda ng mga Board of Election Inspectors at ibig sabihin yung kasi yung pagbabasehan ng susunod na halalan kung anong status mo bilang botante, Bombo Elmar. Okay, maraming salamat sa mga paalala na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, sa iba pa nating mga balita, dumepensa ngayon ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP sa pagbabago ng format na gagawing debate ng mga presidentiables at vice presidential candidates na inilipat din ang petsa sa Mayo 2 hanggang Mayo 6. Sa naging panayam ng Bombo Radio kay Herman Basbanyo, ang KBP National President, nagpaliwanag ito na kaya ginawang single candidate team o panel interview format na lamang ayupang hindi na masyadong maabala ang mga kandidato lalo na at nasa huling stretch na sila ng kanilang kampanyahan. Liban nito, may ilang mga media networks din daw na miyembro ng KBP ang mag-sponsor ng kada isang presidentiable kasama ang kanyang vice president na idadaan naman sa raffle. Narito tamang bahagi ng pagpapaliwanag ng KBP National President, Mr. Herman Basbanyo. Siguro sa kung noon ay gaganapin yung katulad dito na format na lahat gusto umattend at ang isa ay hindi, gusto niya ang one-on-one interview, pwede siguro yan. At sa ngayong panahon, halos ang karamihan yata ayaw na mag-attend dahil sa conflict of schedule, no? Dahil nabiglang iba yung schedule. So, I think ihambing yan para sa ganong sitwasyon ay hindi na siguro. This is the most practical at ito ang bagay sa ganitong panahon ngayon na lahat sila ay may mga schedule na at lahat sila ay may mga puntahan na. This could be virtual, this could be face-to-face, Bombo Elmar. And also, tayo sa Bombo should also prepare because kasi ang mangyayari ay may mga networks na mag-host ng ganitong format, no? Major TV network, and then ang Bombo Radio ay maging kasama rin dyan mag-host. Kaya prepara sa Bombo Elmar and several of our anchors also. Tapos sa pag-host na yan, there will be 3 anchors na sasali, coming not only from one network but from several networks, Bombo Elmar, no? So ganun. And then ang issues, request namin talaga na should be on the latest. Hindi lang yung mga naulit na. No? Kung maulit man, there should be updates, Bombo Elmar, na talakayin sa ganitong format, Bombo Elmar and Bombo Deng. Alright, maraming salamat sa pagpapaliwanag ni KBP National President Mr. Herman Basbanyo. Samantala, sinang-ayuna ni Commission on Elections Commissioner Ray Bulay ang pahayag na may kakulangan ng karunungan o lack of wisdom sa kasunduan ng poll body sa Impact Hub hinggil sa pagsasaayos ng presidential at vice presidential debate para sa halalan sa Mayo 9. Sa mga nakarang halalan kasi, nakipagtulungan ng COMELEC sa iba't ibang mainstream media at institusyon na makapaglikha ng mga debate para sa komisyon. At para naman sa Pilipinas Debates 2022, nakipagtulungan ng COMELEC sa Impact Hub para sa pag-aayos ng kaganapan. Ang Impact Hub ang grupo sa likod ng Vote Pilipinas na nagsagawa ng Voter Information Campaign para yan sa COMELEC at pumasok sa isang kontrata sa Sofitel Philippine Plaza, Manila. Ang venue yan ng mga debate. 2 presidential debate at isang vice presidential debate ang ginanap naman sa Sofitel. Gayunpaman, hindi natuloy ang dapat na debate sa Town Hall noong Abril 23 at 24 at na-reschedule ito sa Abril 30 at Mayo 1 matapos mabigo ang Impact Hub na bayaran ng 14 million pesos na financial obligation nito sa Sofitel. Kasalukuyang iniimbestigahan naman ni Bulay ang isyo at nauna nang sinabi nito na maaring matapos ang investigasyon sa Biyernes, Abril 29. Samantala, sa iba natin balita pa, bumuhos pa ang suporta para kay Vice Presidential Candidate
at Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Nagmula ang panibagong declaration of support kay Inday Sara mula sa 19 na mga Bulacan mayors at mga kasapi ng Philippine Councilors League o PCL. Una rito nakakuha rin ng malakas na survey rating ng 60% si Mayor Sara laban sa kanyang mga katunggali. Kung susuriin, 44 points ang lead ni Inday Sara sa pumapangalawa naman sa kandidato para naman sa pagka-vice presidente. Abangan pa ang mga detalye ng mga balita. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas simula na ang pagpapalabas ng bagong pera sa bansa na 1,000 peso bill na gawa sa tinatawag na polymer banknotes. Bago ang balitang yan, paalala muna. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, sinimula na nga ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang pagpapalabas ng bagong pera na 1,000 peso bill na gawa sa tinatawag na polymer banknotes patungo naman sa mga bangko sa bansa. Agad namang nilinaw ngayon ng BSP na limitado lamang muna ang kanilang pagpapaluwal sa bagong pera. Umaabot muna sa 10 million na mga pera na katumbas ng 2% ng total polymer banknotes na paikutin sa publiko o sa merkado ng Pilipinas. Ito naman ay katumbas ng 0.7% ng kabuang combined number na 1,000 peso na paper bill at yung mga polymer banknotes. Ayon pa sa BSP, kabuang 500 million na mga piraso ng polymer banknotes ang inasahang may lalabas nila at iikot naman sa ekonomiya ng Pilipinas kasama ang 1,000 peso paper banknotes sa taong 2023 sa pagsapit sa susunod na taon. Kung narito ay nilinaw po ni BSP Governor Benjamin Jocno, walang mangyayaring demonetization sa iba pang perang umikot ngayon ng mga banknotes. Sa dagdag pang mga balita, hot pursuit operation sa responsable sa pambobomba ng bus doon sa Maguindanao, ipinag-utos ng PNP Chief. May karagdagang pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Inatasan na ngayon ni PNP Chief General Jonardo Carlos, si Police Regional Office, Bangsamoro Autonomous Region Regional Director, Brigadier General Arthur Cabalona na gamitin ang lahat ng available resources sa pagsasagawa ng hot pursuit operations sa responsable sa pamomomba ng bus sa Parang Maguindanao. Nangyari ang insidente nitong linggo ng umaga nang sumabog ang isang IED na itinanim sa likurang bahagi ng isang rural tour bus na patungong Dipolog City mula General Santos habang binabagtas nito ang National Highway sa may barangay Making, Parang, Maguindanao. Walang nasawi sa insidente bagamat sugatan ang 4 sa 23 pasahero ng bus. Na-recover at na-disrupt naman ng rumespondeng Explosive and Ordnance Disposal Team ng PNP ang pangalawang IED sa loob ng bus. Ayon kay General Carlos, ni-review na ng mga investigador ang CCTV footage ng bus para matukoy ang posibleng person of interest sa pamomomba. Kasabay nito nananawagan ang PNP Chief sa publiko na ipagbigay alam sa pulisya ang anumang impormasyon na makakatulong sa pagtukoy sa pag-aresto sa nasa likod ng pamomomba. Samantala, iniulat din ng PNP na nasa 20 private armed groups na ang kanilang nabuwag bago pa ang May 2022 national election. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, karamihan sa 20 private armed groups ay mula sa Bangsamoro Autonomous Region at ang iba ay parte ng local terrorist group. Iniimbestigahan na rin ngayon ng PNP ang mga politician na mag-hire ng mga PAGs ngayong halalan. Sa ngayon, pinaigting pa ng PNP ang kanilang police operations laban sa mga private armed groups. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Alamin pa mamaya ang detalye sa ating sports balita. Ang kauna-unahang team naman sa NBA na pasok na rin sa second round ng NBA playoffs at reaksyon ng Amerika sa banta ng bansang Russia na World War III.
Samantala muna sa patuloy pa ng ating mga balita, formal na pong naghain ng petition for wage increase ang TUCP ngayong araw para sa dagdag na minimum na sahod ng mga manggagawa sa mga lalawigan po ng Cavite, kasama dyan yung Laguna, yung Batangas, Rizal, yung Quezon Province na bumubuo ng Calabarzon area. Ang naturang petisyon ay ihain naman sa Regional Tripartite Wage and Productivity Board, Region 4A, ng kabase naman sa Calamba City sa Laguna. Binigyan din naman itong si Mr. Alan Tanhusay, tagapagsalita ng grupo, na hindi na sapat ang 400 pesos na sahod sa arawan ng mga manggagawa sa natura namang riyon para sa kanilang gastusin. Nagkaroon naman ng ilang ulit na pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo, ilang mga bilihin na rin at maging ang mga bayarin serbisyo. Ngunit natili pa lamang ang arawang kita naman sa 400 pesos. Angad naman ng mga manggagawa na madisyon nito sa lalong madaling panahon ng mga wage board, natura naman ang kanilang mga petisyon. Samantala, ang pagdinig naman ng Regional Wage Board sa magkakaibang petisyon para sa aumento sa sweldo, ipinaapura na ni Labor Secretary Bello. Ating alamin ang detalye mamaya. Samantala muna sa patuloy pa ng ating mga balita, kinumpiska ng Bureau of Customs kasama ang Manila International Container Port at ng Customs Intelligence and Investigation Service at National Bureau of Investigation Special Action Unit o NBI ang sangkaterbang mga produkto na paglabag daw sa Intellectual Property Rights o IPR dyan sa may bagi ng Mapulang Lupa, Valenzuela City sa Metro Manila. Isinagawa ang inspection sa warehouse sa magitan ng Letter of Authority na in-issue ng Commissioner ng Customs. Kabilang sa mga kinumpiskang makagamitan ay mga imported kitchenwares, mga housewares, mga IPR goods, mga foodstuff at iba pang mga gamit. Sinasabing ang mga smuggled goods ay tinatayang aabot daw ng halaga 190 million pesos. Nakatakda namang maglabas sa mga otoridad ng warrant of seizure and detention laban naman sa mga ipinuslit na mga kontrabando dahil sa paglabag daw ito sa Republic Act No. 10863 o kaya ang Customs Modernization and Tariff Act in relation to Intellectual Property Code of 1999. Sa mga oras na ito, ating balikan ang report kaugnay sa pagdinig ng Regional Wage Boards sa magkaibang aumento ng sweldo. Ipinaapura na ni Labor Secretary Bello. May pagulat si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Elmar, ilang araw na nga lamang ay May 1 na o ito yung Labor Day, araw ng paggawa. At ito nga ay kabi-kabila na yung mga panawagan ng mga sektor sa paggawa para sa dagdag na sahod sa gitna pa rin ng naranasan na pagtaas sa presyo ng mga pangunahing bilihin dahil na rin sa pagsipa naman o pagsirit sa presyo ng produktong petrolyo. At kagunin nga niyan, Bombo Jane, pinamadali na ni Labor Secretary Silvestre Bello III sa Regional Wage Boards ang mga nakahaing petisyon para sa aumento sa sweldo ng mga manggagawa sa ilang rehiyon. Sinabi ni Bello na sumulat na siya sa Regional Wage Boards para igiita ang urgency o ang pangailangang apurahin ang pagdinig sa mga petisyong ito. Binigyan din ni Bello na batid naman ng lahat na apekto talaga ang buying capacity ng sweldo ng mga manggagawa dahil sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Isama pa rito ang patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina dahil sa hindi pa rin maawat na gyera sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Gayunman, sinabi ni Bello na kailangan talagang dumaan sa pampublikong pagdinig ang iba't ibang inihayang petisyon para sa dagdag na sweldo o sahod sa mga magkakaibang rehiyon. Kaya hindi niya masabi sa ngayon kung kailan posibleng maglabas ng resolusyon o kaya desisyon ang Regional Wage Boards para rito. Kabilang niya sa mga bumubuo ng boards, katawan mula sa hanay ng mga empleyado, employers, NEDA, DTI at Department of Finance. So abangan natin, Bombo Jane, Bombo Elmar, kung magkaroon na ng mga desisyon sa mga turang mga wage hike petition bago o kaya sa mismong araw ng paggawa Labor Day sa Bayo, Aono. Bombo Raymond? Live mula sa UN Avenue. Yes, Bombo Elmar. Meron ba mga paiwatig doon kung hindi ang Department of Labor aside from that na mga petition na yan para sa wage board, ano? Ang Pangulong Duterte kung merong pahiwatig ng mga package of benefits na posibleng anunsyo sa darating na linggo na siyang araw ng mga manggagawa, Mayo 1, Bombo Raymond?
That's right, Bombelmar. Yan ang inaabangan natin. Maliban sa job fair at iba pa na mga aktibidad kaugnay sa araw ng paggawa, abangan natin. Lalo pat, kung baka merong may pabaon o iiwan ang Pangulong Duterte na package para sa mga manggagawa bago siya umalis ng posisyon, Bombo Elmar. Pabaon ha, at least parang may pabago naman kasi ilang buwan na lamang yung panunungkulan ng Pangulong Duterte actually ha, Bombo Raymond. O yung Kongreso natin, hindi na rin maasahan na magpasa pa dyan ng mga panukalang batas na maghahabol naman para naman sa mga benepisyo para sa mga manggagawa, Bombo Raymond. That's right. So, inaabangan na lamang talaga kung mayroong mga package. Pero tingnan natin dahil mayroong mga triggering events bago magpasya ang mga wage boards ng mga hinihingi ng mga dagdag sa sahod natin ng mga manggagawa, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Live mula sa UN Avenue sa lungsod ng Maynila, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sinira naman ng mga tauhan ng Bureau of Customs ang kahon-kahon na mailigal at peking sigarilyo sa bayan ng Marilao, Bulacan kahapon Lunes. Nasabat ang mga kontrabando noong nakaraang taon mula sa isang shipment sa Subic, Zambales na unang idiniklarang mga tela. Pero nang silipin ay mga peking sigarilyo at mga damit umano pala ang nasa loob. Inaayos na ang kaukulang kasong isasampa sa consignee ng nasabing container na napag-alamang nakatira rin sa Zambales. Ilan sa mga kasong isasampang paglabag sa Intellectual Property Code of the Philippines at paglabag naman sa Customs Modernization and Tariff Act. Magugunitang noong nakarang araw ay aabot sa halos 32 million pesos na halaga ng mga peke at hindi rehistradong mga gamot at health product ang nakumpiska ng BOC sa isang lugar naman sa Santa Cruz, Manila. Samantala sa pambalita naman, arestado ang isang Chinese national matapos banggain ang kanyang sakyang maminaw nito ang concrete barrier sa may bangin ng Quezon Avenue doon sa Quezon City. Itong kaninang madaling araw, na-discover din ng mga otoridad na wala palang lisensya at lasing pamano ang nasabing dayuhan. Hindi naman nasugatan kahit pa bumaliktad ang kanyang minamanayong SUV. Agad na inilagay sa kustodiya dahil naman sa wala siyang anumang driver's license at nangangamoy pa yung nakakalasing na alak. Positibo naman sa impluensya ng alak ang inaresto ng dayuhan kasi nagawang failed sobriety test at alcohol breath analyzer test. Naharap sa mga kasong paglawag sa Anti-Drunk and Driving Act of 2013 at itong kaso may kinalaman naman sa reckless imprudence resulting to damage to government property ang naturang Chinese national. Samantala, inihayag naman ni Lawyers for Commuter Safety and Protection Attorney Ariel Into na dapat pag-aralang mabuti ng gobyerno ang pagpapatupad ng window hour scheme. Anya, hindi maayos ang implementasyon nito sa kasalukuyan kung kaya ay nahihirapan ang mga commuter dahil sa patakarang ito. Si Into na dating pinuno ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang nagsasabi na dapat ilagay na ang probisyon para sa window hour scheme sa parangkisa ng mga bus, oras na mapag-aralang mabuti ang pagpapatupad nito. Dapat rin natiyakin ng pamahalaan ang kaligtasan ng mga commuter sa pagpapatupad ng nasabing pulisiya. Oras sa buong Pilipinas, 25 minutos na po ang nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. Ang oras na dito sa atin ng Dunkin Donuts. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Kuha muna tayo ng follow-up doon po naman sa mga security guard na inaresto mismo ng mga NBI dyan sa may bagay ng Central Visayas na sa linyang Bombo Radio Cebu. Inaresto ng National Bureau of Investigation Cebu District Office NBI SEBDO sa Mandawi City ang humigit kumulang 20 security guard na nagsisecure sa isang illegally claim area sa Purok Tambi sa Barangay Umapad noong Lunes. Ayon kay Agent in Charge Arnel Pura, ang Mene Roses Security Agency kung saan konektado ang mga sangkot na security personnel ay walang permit mula sa Commission on Elections para ma-exempt sa COMELEC gun ban. Nakumpiska rin ng NBI ang 10 shotgun,
12 revolver at ilang bala mula sa security forces. Susuriin ang mga baril kung siraba ang mga serial number nito. Dinala ang mga security guard sa opisina ng NBI para sa mga karagdagang pagtatanong, ngunit tumangging magbigay ng pahayag ang mga tauhan mula sa Many Roses Security Agency. Sinusuri na rin ng otoridad ang isang Jerome na umano'y kumuha sa nasabing security agency. Nabatid na nagreklamo ang mga may-ari ng 80 ektaryang lupain sa presensya at panggigipit ng mga security guard at ang hindi pa kilalang claimant. Yan ang ating latest na balita mula rito sa Bombo Radio Cebu. Ako po si Bombo Jane Revecoy nag-uulat para sa Bombo Network News. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 ng radio station sa lungsod at probinsya ng Cebu, Basta Radio. Bombo! Atin naman kilalanin ang Pinoy na pasok sa quarterfinals ng MasterChef United Kingdom. Sikat na Filipino dish na adobo ibinida sa kompetisyon. May pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Walang pansidla ng tuwa ang London-based accountant at auditor matapos makapasok sa quarterfinals ng MasterChef UK. Ito ay si Mark Anthony Ferrazol ng Lopezay na Haro, Iloilo City at nagtatrabaho bilang Senior Manager for Internal Audit and Risk sa isang British multinational consumer goods company. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Ferrazol, sinabi nito na ibinida niya sa pagsisimula ng kompetisyon ang sikat na Filipino dish na adobo at may Japanese fusion. Ayon kay Ferrazol, labis sa kanyang tuwa matapos nabigyan ng pagkakataon ni ibida ang mga pagkaing Pinoy sa sikat na competitive cooking reality show. Napili rin ng Pinoy chef na maghain ng dish na melting orb o tempered chocolate spear with mousse and peanut nougat. I'm a MasterChef UK quarterfinalist, but nonetheless, I'm very proud to represent the Philippines and the Ilonggos in the world stage. I had an amazing, thrilling, incredible time and experience in MasterChef, pursuing my passion for cooking and food. But one of my proudest moments was when I cooked Filipino adobo as my signature dish, as my introduction to the show. Si Mark Anthony Ferrazol. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Babalik pa sa Ukraine itong linggo si U.S. Secretary of State Antony Blinken matapos ang pakigpulong nito kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Kiev. Ito ay sa kabila ng babala ng Russia na maaaring magresulta sa World War III ang labanan sa Ukraine matapos ang ginawang pagbisita nito kasama si Defense Secretary Lloyd Austin. Mas nag-trigger ang conflict dahil sa suporta ng mga Western nations sa Ukraine sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga weapons laban sa Russian troops. Pinuna naman ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov ang diskarte ng Kiev sa pag-usad ng usapang pangkapayapaan. Magugunitang sa loob ng maraming buwan, humihingi si Ukrainian President Zelensky sa doon sa mga kalyado ng Ukraine ng mga heavy weapons kabilang ang artillery at fighter jet. Napagalaman na sina Blinken at Austin ang mga highest level US officials na bumisita sa Ukraine simula ng pananalakay ng Russia. Bombo Sports News. Sa basketball naman mga kabombo, pasok na po sa second round ng NBA playoffs ang Boston Celtics matapos ma-sweep ang Brooklyn Nets para sa score na 116-112 sa Game 4 ng Eastern Conference kanina sa first round series. Ang Boston nagkauna-unahang team ngayon sa NBA na umusad naman sa next round. Bakarang malusutan ang huling tangka kanina ng Brooklyn na ma-extend pa ang best of 7 series. Muli na namang nanguna sa diskarte ng Celtics si Jason Tatum na may 29 points kahit na foul out pa siya sa huling sandali. Habang tumulong din naman si Jaylen Brown na may 22 points at si Marcus Smart at nagdagdag po ng 20 points at 11 assists. Hindi naman kinaya ng pwersa ni na NBA superstars Kevin Durant at Kyrie Irving ang opensa ng Celtics na nung una ay hinulang isa sa contender sana sa Corona. Kahit pa may 39 points, 9 assists at 7 rebounds si Durant at Irving naman ay nagtala ng 20 points. Nag-collapse pa rin sila sa huling sandali sa matinding laban kanina para naman sa crucial game.
Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw po naman ng Martes, balikan lamang natin ang mga headlines. Social media account ng tagapagsalita ni dating Senador Bongbong Marcos sinuspinde ng Facebook. Samantala naman, ang COMELEC may initial findings na raw sa ilang deactivated record ng mga botante. Ilang deactivated daw, maaari pa rin namang makaboto. 1,000 peso bill na bagong pera na gawa sa polymer banknotes na maabot sa 10 million inilabas na ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Samantala, yung mga pagdinig daw sa mga regional wage boards sa magkakaibang petisyon para sa aumento sa sweldo, abay, pinaapura naman ni Labor Secretary Bello bago naman ang Mayo 1 o Labor Day. Isang Pinoy naman pasok sa quarterfinals ng MasterChef sa United Kingdom. Sikat na Filipino dish na adobo ibinida sa kompetisyon. Sa international news naman, ang US top diplomat muling bibisita sa Ukraine sa kabila ng banta ng World War III ng Russia. At sa ating sports news, Boston Celtics kauna-unahang team na pumasok sa second round ng NBA playoffs matapos masweep ang Brooklyn Nets. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami pong inyong mga nakasamang nanghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buno. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! Pabalik mga kabayan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa 34 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bumbo News Center para sa ito nga Bumbo Network News. Magabalik banwa ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas.